second video regarding dun sa Laravel. After the installation, dapat start na tayo dun sa CRUD. So, unahin ko yung create process. After installation ng Laravel is meron ditong requirement based doon sa database. So, wala akong database pang nilalagay, so yung default pa rin. So, meron dyang Laravel, and then yung root, and then yung password. So, kailangan natin yung tatlong to. So, ano ba yung pangalan ng ating database, and then the username and the password. So, pangalanan ko siyang CRUD, yung database name, and then yung username is ginawa ko na siya before, so pwede naman kayo mag-create ng username nyo. So punta kayo din sa, palakin ko ng konti, ito yung user accounts, tapos create add new user. So kung medyo ito yung pinaka mas madaling paraan, may complicated na paraan hindi ko na ginawa. So yun ay through command lines, pero hindi na natin kailangan gawin yun. And then create ako ng database dito. Pangalan ko siya as CRUD, since yun yung pangalan natin. And then create. Okay, so once na nakapag-create na tayo ng database, kailangan nating ma-tag dun sa user na yon yung database. Okay, so balik tayo dito, and then user accounts, then dito ko gagamitin, dito ko tag, so dev user, then database, hanapin natin database name na tatag natin. Okay, so I guess ayan, so I have here CRUD na. So and then i-grab lang natin lahat ng credentials o lahat ng privileges. So ibig sabihin nakatag na yung yung user dun sa database, or nakatag na rin database dun sa user. Now pangalanan natin siya as dev user, yun yung username, and then yung password. Okay, and then make it save. So after na i-save natin yan, then mag-migrate tayo ng data, magkakaroon tayo dito ng information. Okay, so gamit ako ng terminal. Anyway, may terminal din naman dito, so hindi ko gagamitin dito, pero pwede namang dito gumamit. Dito na lang din para hindi masyadong takaw sa space. So i-migrate ko yung database. So PHP artisan, punta muna ako sa directory, so projects /CRUD, yun yung ating folder, and then PHP artisan, and then migrate. Okay, so basically i-migrate siya ng lahat ng tables sa database natin. So once na nakapag-migrate na, ito na yung lalabas yung mga tables. Okay, and then default wala itong laman, so kailangan natin malagyan ng laman yan, pero hindi natin pwedeng gawin dito kasi mag-generate yan ng password. So paano natin gagawin yun? Gawin natin siya in terms of seeders. Okay, so pwede tayong gumawa ng seeders, user seeders. So gawa muna ako ng seeder dito, so PHP artisan ulit, and then make, then seed, and then yung pangalan, so pangalan ko siyang users table seeder. Okay, and then makikita natin yung users table seeder na yan dun sa loob ng database, and then seeds. So ito na siya. So ito, once na nag-load yung application natin, or once tinawag natin yung particular table na yan, mag-create siya ng command para mag-send siya ng command sa database natin para i-insert yung record na yan in a background process. So gagawin natin dun is i-access natin yung users table. So nasa loob siya ng app, ito yun sa users. So tawagin natin siya use app, then user, and then dito gawin natin is mag-return tayo ng user, and then create tayo. So itong procedure na to is using eloquent procedure, and then insert natin yung name. So meron siyang name na
si admin. And then ito is yung email. Yan yung mga fields na meron sa database. Okay, so admin at local.com. And then yung password is gawa tayo ng hash. Hash make and then admin. So basically ito magiging encrypted to later on. So ginamit ko yung hash class pero wala akong in-import, so gamitin natin use illuminate support facades and hash. Okay, so meron na tayong user stable seeder, so automatically mag-i-insert siya. Kung gusto nyo mas madaming i-insert kayo dyan, pwede nyo naman gawin na padamihin to, i-copy paste nyo lang tapos baguhin nyo lang yung details, so ganun din naman yun. Okay, so isa lang naman yung kailangan ko, so hindi ko na i-insert yung iba. So under the database seeder, i-enabled ko lang to, tanggalin ng comment section. And mapapansin nyo may nakalagay dyan na user stable seeder, so automatically once na nag-seed tayo magkakaroon na ng data sa loob ng user stable. Try natin. I'm sorry. Okay, punta tayo dito. Okay, so i-clear ko lang to para malinis. So php artisan db seed. Okay, so nag-create na siya ngayon ng users o data papunta dun sa ating users table. So basically mayroon na siyang admin and then ayun, so meron na rin siyang password na naka-encrypt na rin. Okay, so pwede na tayo mag-login gamit yung ating username and password na sinetap. Okay, so first thing is login tayo, tapos dun tayo mag-create ng CRUD application sa loob ng administrator's account. So admin and then admin. So dapat papasok tayo dun sa, bakit may error, root password email. Okay, so yung error na to is regarding dun sa default name ng Laravel is Laravel, so actually napalitan ko na siya. So kaya nagkaganto yung error is hindi pa natin nare-reload yung database natin o yung local host, kaya i-reload ko lang siya. So php artisan, pwede natin gawin is config and then clear. Pwede rin naman kayo mag-config clear cache. Try nga natin. Okay, so gumana na siya. Pwedeng hindi nyo rin gawin yan, pwede nyo rin kumbaga tanggalin to, i-restart yung yung server para umago to. Pero ginawa ko na lang is nag-clear cache ako para magkaroon ng bagong data. So ayan, nandun na tayo sa loob ng dashboard. So gagawa na tayo ng tables and then i-fetch natin yung data from the database. So ang gawin muna natin is yung pag-retrieve ng information. Okay, so saan tayo punta? Punta tayo dun sa loob ng views. Okay, sa loob ng views, eto yun. So meron tayong nasa loob tayo ng home. Ito yun. So makikita nyo, ito yung landing page na nakita natin nung una, hindi pa nakapag-login. So ito yung nasa loob ng dashboard. So say for example, lagyan natin ito ng users. So ito yung nasa users. Okay, so ayun yun. Then gawa tayo dito ng table. Okay, so table HTML tayo ngayon. So table bordered, and then inside the table meron siyang table head. Yes, table head, and then tr, and then meron siyang td. Tama, td. Okay, so sorry, th pala. So mga 4 siguro yan. Okay, so meron tayong name. Yes, name. Then lagyan natin ng ito yung email.
and then created that. And then itong isa is yung action. Okay, so dito lagyan natin ng t value, tr, and then td, siguro mga apat din. Okay, so basically ito yung ating iluloop dito. Okay, so maglagay muna tayo ng for each later on. So meron na tayong table, so mapapansin nyo may table na siya dyan. So name, create that, and the action. Okay, so dun sa action lalagyan natin dyan yung pag-edit or something ganyan. But then gusto ko tanggalin ko yung yung padding. Ayan, tanggalin ko rin yung border. Siguro table strip na lang. Okay, so ganyan lang para medyo malinis siya. Okay, so gawa tayo ngayon ng ng yung pag-fetch ng data. Paano natin ilalagay dito yung data. Okay, so punta tayo dun sa loob ng app, then HTTP, and then controllers. So sa loob ng controllers nandito yung nag-hold ng views. Ito yung hawak niya. So punta tayo dun sa home controller kasi once na nakalagin ka, papasok ka sa home controller. Okay, so ito yung function na nakamap dun sa route na home. So pag pumunta ka sa home, ito yun sa index. So makikita natin to, itong index na to dun sa loob ng routes sa web. Okay, mapansin nyo /home, ito yun, /home, and then home controller, ito yun. Okay, and then at index, so ito yung index na tinutukoy nun. So dapat kung ano yung lalagay natin dito na name, yan yung nag signify as function name sa loob ng controller. Okay, and then yung name niya is home. Okay, so ito yung simplest way para tawagin mo yung isang route. Pwede mo siyang tawagin na home, pwede mo siyang tawagin H or A, mas madali kung alin yung mas madali para sa inyo. Besides, dapat patandaan siya. Okay, so meron tayong index dito. Tandaan kung yung home controller nyo ay nasa loob ng isang folder. For example, nag-create ako ng folder dito. Ito yung admin, and then ito nasa loob ng admin. So dapat pagdating dito, hindi na ako mag-create. Lang naman dapat pagdating dito, lalagay mo din siya sa loob ng admin. Ganyan. Okay, para masundan niyo yung path kung nasaan yung controller. Okay, so this time burahin ko na lang siya, hindi ko na siya gagamitin. Okay, kasi hindi na ako masyadong create ng controller. Ito na lang controller na itong gagamitin natin. Okay, so mas okay din pala kung gagawa ako ng controller. Okay, gawin natin mamaya. Now mag-retrieve ako ng data. So from galing dun sa sa home controller. Okay, so tawagin ko yung class ng user, app, and then user. Okay, so dito create ako ng variable. This is users equals user, and then ginamit ko yung eloquent for Laravel na gamitin kong compact. Eto pwede nyo gamitin yung ibang procedure, pwede dito. Okay, pero mas madadalhin ako dito sa paggamit ng compact. Now dito kung ano yung variable na nilagay mo dyan, dapat meron existing yung variable na nandito sa loob. Naglagay ka dyan kunyari ng page is equal to, let's say, login kunyari lang, or is equal to home page. Say for example, naglagay ka dyan ng page, so hindi siya lalabas dun sa view unless otherwise tawagin mo rin siya dito as page. Okay, so para hindi siya maging undefined. Okay, so pray natin, that's just sample. So yung page na to or yung variable name na to
ay ito yun. So kumbaga pinasa lang natin tong variable name na to dito, and then para ma-accept siya ng view, pagbalik natin dun sa view, etong variable name na to tatawagin natin. Hindi natin pwedeng gawin yan ng hindi natin tinatawag ng ganyan. So kahit may nakalagay dyan na compact tapos di mo naman tinawag, useless yun. So iba pang paraan, pwede rin naman ganito. Pwede nyo gawin return and then view, and then same din. Pwede nyo gawin is with, and then yung array. So pwedeng gawin ganito. So medyo data is equal to array, and then users, yun yung wait lang, explain ko. So ibig sabihin na to, itong users na to, yan yung variable name na tatawagin natin dun sa loob ng view. Kunyari gawin ko tong list or users list. Okay, ganyan. So yung users list is equal to dun sa users. Ito yan. So sa array, pwede mong baguhin sa array. Yung kaibahan nga lang ng array, pwede mong baguhin yung variable name dito tapos iba rin yun nandito. Okay, so pwede yun. Pero dun sa compact, kung ano yung ginawa mong users, katulad nito, anong ginawa mong variable name doon, dapat ganun dun sa users. Kasi pag magkaiba tong dalawa, hindi papasa yung data from this variable papunta dun sa variable na yun. So mas ginagamit ko yung compact kasi mas madali siyang i-set up, kasi hindi ka malilito kung ano yung variable yung ginamit mo. Okay, so comment ko lang itong mga to. Now dito ginamit ko yung users. So basically pag pumunta ako dun sa view na to, and then kailangan ko siyang i-loop. Okay, gamit ako ng for each, then users. Take note yung users na yan is ito yun, ito. Okay, so kung gagamitin niyo yung long method, hindi naman siya long method tawag dyan, pwedeng itong users list ang gagamitin yung variable name, hindi yung users, kasi na-overwrite na siya, ginawa na siyang users list. Okay, so dito sa akin ginawa ko siyang users kasi yun yung requirement ng compact. Okay, as, and then user, and then end for each. Actually merong mas madali ditong pag-code ng ganito, pero hindi ko na lang ginawa. Sunod dyan is ipapilate natin yung data from dun sa users. So meron ditong user is yung name, and then user email, user created at, and then ito is yung ating actions. So meron tayong gawa tayo ng div Rabilis that button group, i-group ko na lang siya. So loob nyan meron tayong a.btn not btn sm. Okay, so lagyan ko siya ng edit, and then copy paste ko lang. Hindi talaga gumana yung yan, and then ito yung delete. So baguhin ko daw itong danger. Okay, tingnan natin yung tsura. Okay, so ayan, meron tayong begin and then edit and then delete function, pero wala pa siyang code. So gawin natin dito is ito pa lang yung pag-retrieve ng information. So yun, I guess lagyan natin ng number yan.
So, dagdagan natin to ng counter. TD. So, lagyan natin. Tuwain ko siyang key. Okay. Plus siguro. Dito, tuwain ko siyang as key. Yan. Tingnan natin. 0. Okay. Tingnan natin plus equals 1. Okay. So, magka-count na siya ng nag-loop siya ng may number. Okay. Tagdagan na lang natin ito ng number sign dito. Ayan. So, yan yung para sa retrieval ng information. Sunod natin is yung pag-create ng records. Nai-store natin sa database and then makikita ulit siya dito sa loob ng listings. Okay. So